Hello, good morning. Ang ruta po namin ngayon sa Pabian. Okay. Saan po kami sa San Jacinto. So, punta kami ng Bikers Din in Malog, San Pabian. Okay? Good morning! Sí. Sabi nyo? Ang hirap. Ang hirap umakyat. So, ano masabi nyo sa lugar? Okay. Smell naman dyan. Dito rin yung mga ibang bikers. Sabi nyo? Pagod na ako. Tutok naman na. Kaya pa yan. Okay. Ang hirap. Nuson, bata ka pa. Di ba pa? Si Sir, grabe. Hey! Pati ko nanay ko, tatay ko! Ay. Hello, so dito na po tayo sa parang kubo-kubo dito. So dito yung malapit na po tayo sa Tree Mountain. So dito po yung refreshment store. Pagod na. So mamaya akitin po namin yung bundok na yun.